Welcome back to my channel. This is Musikerong Bicolano. Magbabalik po. Ayan, papakita ko lang sa inyo ang ating accommodation dito sa Kingdom of Saudi Arabia. Oh, napakainit, grabe. Ang sakit sa mata. Dito ako sa rooftop. Ayan po ang aking ang aming accommodation. Ayan. Sobrang sakit sa mata. Hindi ka masyadong makita. Ayan, brightness ko muna ang ating nawala na. Ayan, bumalik. Na-brightness ko lang ang aking cellphone at sobrang sakit sa mata, hindi ko mapansin. Ayan. Hello. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa suporta nyo. Ayan, babalik po ang inyong kaibigan, Musikerong Bicolano. Ayan po, andito ako sa Jeddah, Saudi Arabia. Pakita ko sa inyo ang kalsada sa baba. Ayan. Time check. Ang oras ngayon ay 1 PM. Kaya sobrang init po dito. Ayan, anyway, thank you so much, guys. Please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga gagawing original composition song about music. Ayan, thank you so much. Bye bye. See you guys. God bless you.